Tigilin ko! Mga kapitbahay! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Jimmy, Hoy! Huwag kayong magkikira, kundi patutok lang ko kailan sa mga alas ko! Layan! Tay, tama niyo po! Tsaka lang! Paano pa kami ire-respeto ng ibang tao kung mismong siya hindi niya kami ire-respeto? Kaya hanggang ngayon, nandito pa rin ako. Hanggang ngayon, wala akong asawa kasi takot akong makakuha ng lalaking katulad niya. Okay! Tama na! Sige! Tama si nanay! Sinabilan ka lang! Hoy! Jimmy! Oh! Sobra na yan, ha? Tigil mo na! Uminakong ka! Ang tila wala ng solusyon na problema ni Aling Edith sa kanyang asawang si Mang Jimmy ang nagtulak sa ginang upang dumulog na sa face-to-face. Magbago ako, bumalik ka na sa akin, anak ko, kasi matagal ko na kayong gustong bumalik sa akin kasi nalulungkot akong nag-iisa. Magbago ka lang. Ang mga anak mo, hindi ko ipagkakait sa'yo. Pero ako, ayoko na. Hindi na talaga magbabago isip mo. Taon akong tiis sa feeling mo, Jenny. 30 taon na. Panahon na para makalaya ako sa'yo. Panahon na para mahalin ko ngayon ang sarili ko. Aasikasuhin ko ang mga anak natin. Bubuuin ko ang mga pangarap na nasira. Magbabagong buhay kami ng mga anak mo. At hindi namin magagawa yun kung nandito ka. Maaari pa ba akong bumalik dito? Magbago ka na, Jimmy. Tigilan mo na ang mga bisyo mo. Baka mapatawad pa kita. Pero hindi ko maipapangako. Masyado ng malalim ang sugat na ibinigay mo sa akin. Sa amin. At hindi ko alam kung maghihigam pa yun. Pero hindi. Bigyan na sa ako. Umalis ka na, Jimmy. Akala mo ika'y nag-iisa, kalungkutan lamang ang iyong kasama. Huwag kang malulunod, pag-asa'y naghihintay. Kung puso ay walang kasing bigat, at ang langit mo'y puno ng mga ulan. Lipas ang panahon at sugat ay maghihilom. Abutin mo ang iyong mga pangarap, harapin mo
ko, tibayan lang ang iyong loob. Ang sagot sa bawat hamon ng kakanan nasa Nay? Salamat, anak. Sana nga po. Aning tila di mo na kaya, tibayan ang loob, manalig ka. Sa'yo ay may Grabe, Nay. gabay. Kahit na tumanda pa akong dalaga, ayos lang po yun. Kasi hindi ko kayo hayaan. Harapin mo ang Salo-salo. Oo. Abay, dala-dalawa lang naman tayong kakain. Nay, Sino? Lani! Oo, mga anak ko. Mabuti at nadalaw niyo ako. Anong dalaw? Tay, magsama-sama na ulit tayo, Nay. Pachino. Oo, Nay. Wala na ito ng maganda at magtahimik nating buhay. Ay, sandali po. Yung niluluto ko, masusunog kaya na. Oo nga. Tayo na, anak. Uy, Chino, kumain na kayo. Sige, pare. Sa ngayon ay masaya na si Aling Edith dahil kasama na niya ang lahat ng kanyang mga anak. Tila nabunutan din siya ng tinik matapos niyang magpasyang umiwalay na kay Mang Jimmy at tapusin na ang ilang taong pagtitiis sa piling ng asawang walang idinulot sa kanya kundi galit at pasakit. Magandang gabi po mga kapatid. Ako po si Ami Perez at sa likod ng bawat problema at konfrontasyon, may mga kwentong hindi nyo pa nalalaman. Ito ang untold story mula sa Face to Face. Hanggang sa susunod na Webes po. Maraming salamat at para sa inyo ito.